Welcome back to my channel! Hello mga Megs! Welcome back to my channel. Magluluto ako ng pork steak. Ito ang aking mga ingredients. Mayroon akong 1 kilong pork na hiniwa ko. Tapos pinalagyan ko ng taba kasi mas masarap yung pork steak na may taba. Ito yung nagpapalinamnam sa baboy. Sa pork steak. Ayan. Tapos mayroon akong garlic. Ayan. May kalamansi. May onions, white onions, buo. Ito. Mayroon akong bell pepper. Ayan. Paminta. Black pepper. Mayroon tayong Leia Perens at patis. Ayan, patis. So, at gagamitin tayo ng pork cubes, 1 pork cubes. Pigain ko dito yung ano. Ito yung pork cubes. Tapos gagamit tayo ng oil. Ayan, pigain ko na siya para i-marinate ko muna. Marinate ko siya sa toyo, kalamansi, garlic, at paminta. Ayan. Lagyan natin siya ng paminta. Tapos tuyo. At 2 sara. Marinate muna natin siya mga Megs. Marinate muna natin siya habang slice ko yung sibuyas at
mga megs, ito na ang pork steak. Luto na ang pork steak. Natikman ko na at masarap. Thank you mga megs! Bye! Happy All Saints Day!